Mga idol at kabayan, good news! Malaysia, akala nila nakalusot na sila. Oy, bakit idol? Di ba natuloy ang pagkuha ng mga ari-arian ng Malaysia bilang kabayaran sa mga tagapagmana ng Sultanate ng Sulu? Idol, nagulat ang Malaysia dahil muling naglabas ng panibagong seizure order ang korte sa Luxembourg para sa dalawang units ng Malaysian state oil firm na Petronas para maging kabayaran sa mga tagapagmana ng Sultanate ng Sulu. Isang patunay na ang Sabah ay hindi sa Malaysia, ito ay sa Pilipinas. Akala kasi natin mahal magbenta si Uncle Sam, pero alam niyo ba mga kabayan na yung made in China na G20, isang 5th generation fighter jet, ay umaabot ang presyo ng isang eroplano ng 110 hanggang 120 million US dollar. Sub CEO frustrated din dahil yung kanilang bagong bersyon ng Gripen E at F ay hindi mabenta. Bakit kaya? Ang mahal ba? Alam niyo ba kung anong multi-role fighter ang in demand ngayon? Panoorin ang video. Bagong barko ng Pilipinas na binili sa Israel bida ngayon dahil pinabagsak nito ang mga unmanned aerial vehicle sa karagatan gamit ang mga pangmalakasang armas na gawa ng Israel. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Matapos makakuha ang Malaysia ng suporta sa Luxembourg's district upang hindi matuloy ang seizure order ng dalawang units ng Malaysian state oil firm na Petronas upang kabahagi sana ng kabayaran sa 14.9 billion US dollar na arbitration award sa mga tagapagmana ng Sultanate ng Sulu. Malaysia muling nagulantang dahil ilang araw pa lamang ang nakalipas sa pagkakataong ito. Muling nanaig ang katotohanan. Muling nag-issue ang Luxembourg's court ng panibagong seizure orders para sa dalawang units ng Malaysian state oil firm na Petronas noong nakarang linggo. Ayon sa abogado ng mga tagapagmana ng Sultanate ng Sulu, kinumpirma ng Petronas ang bagong seizure order ng dalawang nilang units at maging ang parent company nito. Isa na namang tagumpay para sa mga tagapagmana ng Sultanate ng Sulu at sa ating mga Pilipino. Mayroong nagtatanong kung paano raw matatawag na panalo nating mga Pilipino ang pagkapanalo ng Sulu Heirs. Well mga kabayan, ang mga tagapagmana ng Sultanate ng Sulu, sila po ay mga Pilipino. Kaya ang panalo nila ay panalo din natin na ang Sabah ay hindi sa Malaysia, ito ay sa Pilipinas. Alam niyo ba mga kabayan na trending ngayon ang Malaysia dahil simula 2019 hanggang Enero ng taong 2023, ang bansang Malaysia ay gumastos ng halos 31 million Royal Malaysian o 384,424,000 peso sa loob lamang ng mahigit na 4 na taon para sa legal dispute nito sa mga tagapagmana ng Sultanate ng Sulu. Ito ay patungkol sa mga kaso na inihain ng heirs ng Sulu Sultanate sa bansang Spain, France, Luxembourg at Netherlands laban sa Malaysia. Sa ibang balita naman, balik tayo doon sa pagbebenta ng Amerika ng kanilang mga kamitang pandigma na ayon sa iba may kamahalan daw. Alam nyo mga kabayan, ang Jordan ay bumili sa Amerika nitong taong 2023 lamang ng 16 na F-16C or D Block 70 na bersyon katulad ng ino-offer ng Amerika sa Pilipinas. Ang kabuang halaga ng kontrata ng 16 na F-16C or D Block 70 para sa Jordan ay 4.21 billion US dollar. May kamahalan ito kung ikukumpara sa offer ng Amerika sa Pilipinas na 2.43 billion para sa 12 F-16 Block 70-72 kung saan kasama ang mga missiles, ammunition, spare, logistics support, training at marami pang iba. Eto pa, alam nyo ba mga kabayan, yung G20 ng China, isang 5th generation fighter, ay nagkakahalaga ng 110 hanggang 120 million US dollar bawat isang eroplano. Di pa kasama dito ang ammunition, missiles, logistics support at iba pa. Pero yung F-35A, alam nyo ba mga kabayan na ito ay nagkakahalaga lamang ng 80 hanggang 85 million US dollar bawat isang eroplano. Sa katunayan, bumili ang Canada ng 88 F-35A, isang 5th generation stealth fighter jet sa Amerika na may kabuang kontrata na 14.2 billion US dollar kasama ng ammunition, missiles, logistics support at iba pa. Kaya isa ito sa mga problema ng kumpanyang Saab dahil matumal ang benta ng kanilang pinakabagong Sub Just 39 Gripen E at F na bersyon, isang 4 plus generation multi-role fighter na kung saan mas mura pa ang F-35A na isang 5th generation plus stealth fighter jet na ibinebenta ng Lockheed Martin ng Amerika. Ayon sa datos ng Lockheed Martin, umaabot ang presyo ng kanilang F-35A ng 77 million US dollar bawat isa. Yung Eurofighter Typhoon ay nagkakahalaga ng 124 million US dollar. The Assault Rafale, 115 million US dollar bawat isang eroplano. Sukhoi Su-35, 85 million US dollar
bawat isang eroplano. Subject 39 Gripen E or F, $85 million bawat isang eroplano. Lockheed Martin F-16 Block 7072, $64 million bawat isang eroplano. Kiev-21 ng South Korea, umaabot ng 80 hanggang $100 million bawat isang eroplano. J-15 ng China, $61 million bawat isang eroplano. Su-57 ng Russia, $139 million bawat isang eroplano. Russia Checkmate Fighter Jet, 25 hanggang $30 million bawat eroplano. Ito na siguro ang pinakabago at murang fighter jet sa mundo. Kaya kung sasabihin natin na mahal magbenta si Uncle Sam, di hamak na mas mahal magbenta ang China at ang iba pang mga bansa ng kanilang multi-role fighter. Sa ibang balita naman, barkong pandigma ng Pilipinas na ginawa ng Israel shipyard, ipinakita ang kakayahan kung paano supilin at pulbusin ang mga banta na hatid ng unmanned aerial vehicle gamit ang pangmalakasan nitong armas na gawa ng Rafael Advanced Defense System Limited. Para lang sa inyong kaalaman mga kabayan, ito yung Shaldag Mk5 bilang mga fast attack interdiction craft missile ng hukbong dagat ng Pilipinas na nabili sa panahon ni dating Pangulong Duterte at dating Secretary of National Defense Lorenzana sa Israel. Tingnan nyo mga kabayan ang bagsik ng PETR.UL na totoong PG-902 na armado ng Typhoon Remote Control Weapon Station na tinalo ang mga unmanned aerial vehicle sa karagatan. Ipinakita din ng Rafael Advanced Defense System Limited ang kakayahan ng barko ng Pilipinas na meron itong automatic target recognition. Ang ganitong mga makabagong barko at sandata ng hukbong dagat ng Pilipinas ay mas lalo nilang mapapadali ang pagsupil sa mga banta para sa seguridad at kapayapaan ng ating bansa. 8 ang nabili ng Pilipinas at mayroong libreng isa bilang pampapatamis ng Israel. 2 na ang naideliver at kasalukuyang nasa karagatan na ng Pilipinas. 2 pang Shaldag Mk5 ang nasa Israel ngayon na nagsasagawa ng mga pagsubok sa dagat o sea trials kung tawagin. Ang 2 pa ay kasalukuyang ginagawa sa Israel shipyard. 3 naman ang gagawin dito sa Pilipinas bilang bahagi ng kontrata kasama ang transfer of technology upang kaya ng Philippine Navy na gumawa ng mga ganitong barkong pandigma sa hinaharap. Maraming salamat ang tagahatid ng balita. Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign. Laban Pinas.